feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Ay, magtitinola po tayo. Tinola, papaya, luya, tanglad, bawang, sibuyas, chicken. Tinola po yan. Tinola. Isa po ako ng tinola. Ulan ko na yung sibuyas. Sibuyas. Inspired by worth, desire your worth, decide while I work. I ain't tired of you first. I'll write a second third verse. You never did, I know it hurts. Bawang. Namoy na po yung bawang. Luya. Igisa ko po yung manok. Para sa amin lang po ulam ito. Matagal na po kami hindi kumakain ng tinola. Kaya magtitinola po ako. At lagyan ko po siya ng patis. Patis. Ayan po. Ilagay ko yung tanglad. Ayan. Haluin ko po, kumukulo siya. Tapos lagyan ko siya ng tubig. Ayan. Ayan po. Nalaglag na yung tanglad. Ilagay ko na po yung papaya. Dinagdagan ko po kasi yung papaya. Masarap po kasi lalo na init siya. Ayan. Ayan po. Sarap po yan. Haluin lang po. Tapos papayaan na naman kumulo para mabuo yung papaya. Ayan. Ganyan lang po. Lalagyan ko ng pamintang buo. Ayan. Kulong-kulo. Lagyan ko ng asin. Ayan. Malambot na yung aking papaya. Oh. Ang sarap. Ang sarap ng aking tinola. Ay, tama-tama. Timpla, manamis-namis siya. Ayan po, luto na po siya. Hinintay ko lang yung malungga. Ayan, luto na po yung aking tinolang may tanglad. Gano'ng masarap po yan. Salamat. I'm just doing my best even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside